Good evening, mga kapatid. Isang araw, nakita niyo ang sarili niyo na naglalakad at may pasan na isang basket. At habang naglalakad kayo, nakakita kayo ng bato at bawat bato ay inyong nilalagay sa basket. Makaraan lang sandali, sa bandang unahan, nakakita na naman kayo ng bato, medyo malakalaki. Inilagay nyo na naman sa basket. Gayon ang nangyayari sa tuwing nakakadampot ka ng bato hanggang sa mapuno ang basket, hirap na hirap kang maglakad, pasuray-suray, napahagod ka na, natisod ka, minsan nadapa ka, nasaktan ka, nasugatan ka, pero tayo pa rin. Sinusubukan mo pa rin lumakad na matatag. At kapag may nakakita pang panibagong bato, dinadagdag mo na naman. At bigat na bigat ka. Alam niyo, minsan ganun ang buhay natin eh. Tayo po'y naglalakbay sa buhay na ito na nagtitipon tayo ng bato ng kabalisahan. Sa tuwing nakakaranas tayo ng kabalisahan, worries, anxieties, dinadagdag natin sa mga nakaraan hanggang sa nahihirapan ka, nasasaktan ka, nasusugatan ka, nadadapa ka, at hindi mo alam kung anong dapat mong gawin, paano kang makalaya sa kabigatan ng kabalisahan. Ang banal na kasulatan po ay nananawagan sa atin, nag-aalok siya ng solusyon kung paano tayo makakalaya sa mga kabalisahan. Nabasahin natin ang isang bahagi ng banal na kasulatan na magtuturo sa atin kung paano tayo makakalaya sa mga kabalisahan. 1 Peter chapter 5 verse 7. Ganito po ang pagkakasabi. Ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat Siya'y nagmamalasakit sa inyo. Ulitin ko po. Ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat Siya'y nagmamalasakit sa inyo. Tayo dumulog sa Panginoon, humingi ng tulong sa Kanya na maunawaan natin, mapanghawakan at sampalatayanan ang paraang ito ng kalayaan. Panginoon, batid po ninyo ang aming pong mga kabigatan o marahil ngayon po sa live streaming, mayroon pong nabibigatan at hindi alam kung anong Kanyang gagawin. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na makita namin ang daan ng liwanag ng salita upang kami po'y makalaya. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng ninyong kabalisahan sapagkat Siya'y nagmamalasakit sa inyo. Na upang makalaya tayo sa kabalisahan, may tatlong paraan na ipinapakita sa talatang ito ng salita ng Diyos. Una, upang makalaya tayo sa kabalisahan, pakinggan natin ang panawagan ng salita ng Diyos. Tingnan niyo ang sabi. Ang panawagan po ay ilagak ninyo sa Kanya. Itong minsan, o hindi lang minsan, kadalasang problema natin sapagkat tayo po'y bigat na sa mga pasanin, kabalisahan, pag-aalinlangan, pag-aalala, pero hindi pa rin tayo nakikinig sa panawagan ng Diyos. At ang panawagan ng Diyos, alam naman natin, ay nasa Kanyang salita. Nasa Kanyang
iglesia, sa pagsamba, sa pulong panalangin. Ngunit tayo, pasan natin ang bigat kung saan-saan tayo mahanap ng solusyon. Pero ito po yung unang hakbang upang makalaya tayo sa kabalisahan. Pakinggan natin ang panawagan ng Diyos. At ito ay sa pamagitan ng salita. Ano pong panawagan? Ang sabi po dyan, ilagak. Kailangan pong mayroong paglagak. Sa Tagalog po, ang ibig sabihin to sa another name po ng paglagak ay pagdeposito, paghulog. Pero pagdating po rito sa original, sa Greek word, ang tawag po dyan ay eperhipto. Nang ibig sabihin, mas mabigat kaysa paghulog, paglagay, ito po ay isang mabigat na aksyon na itapon. Itapon. Perhepto, hindi ito paglagak, kundi pagtapon. Bakit po? Sapagkat dito sa konteksto, ang dapat mong itapon ay hindi mo mapakinabangan at kabalisahan ay kabigatan na kailangan nating itapon. Sapagkat ayon po sa ating pag-aaral the last time sa Matthew chapter 6 verse 33, kung bakit dapat unahin natin ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, sapagkat ang labis na pag-alala ay masama. Ito'y kawalang pananampalataya. Tagit sa lahat, balikan ko lang Matthew 6:27, ganito ang pagkakasabi. Sino sa inyo na dahil sa pagkabalisa ay mapapahaba ang kanyang buhay? So pagkabalisa, hindi ito nakakatulong sa ating lumago, tumaba, at humaba ang buhay, bagkos napapaikli nito ang ating buhay. Kaya ang ginamit po rito sa ating teksto na salita, itapon, casting. Dahil pagkabalisa, walang pakinabang sa atin. Walang pakinabang. At ayon sa ating talanta, saan natin itatapon ang ating kabalisahan? Hindi sa ating kapwa. Mabibigitan silang lalo. Wala silang mabibigay na solusyon sa iyo. Ang sabi po rito sa ating talanta, napakalinaw sa Kanya. Anong context nitong sa Kanya? Ang Diyos. Bakit po itatapon natin sa Diyos ang ating kabigatan? Kaya niyang tanggapin ito. Kahit anong baho ng kabigatan ito, kayang pabanguhin ng Panginoon. Kaya niya ito. Nasa Kanya lahat ng kakayanan para tanggapin ang nagpapahirap sa iyo. Nang sa ganon, maibsan ka ng kabalisahan. Ito'y pahirap at handang tumanggap ang Panginoon sapagkat nais ng Panginoon na hindi ka maghirap. So, anong kabalisahan ang pasan mo ngayon? Anong pag-aalala? Marahil nag-aalala ka dahil natuklasang may karamdaman ka? Nadama ko ito eh. Sa tuwing nagpapatotoo ko sa inyo, sa bumibisita sa akin, umiiyak ako. Dahil hindi ko masagawa na sa isip ko, yung mga dati kong ginagawa, hindi na makatayo sa inyo sa harapang ito. Umiiyak talaga ako, balisang-balisa ako. Marahil mayroon kang pasan ngayon na mayroon kang hinihingin sa Diyos, ngunit hanggang ngayon, hindi pa binibigay ng Panginoon. So, itapon natin sa Diyos sapagkat kaya niya itong tanggapin alang-alang sa iyo. Hindi ka niya pababayaan. Ikaw ay tinubos ng kanyang anak. Namatay si Kristo para sa iyo at pahirapan ka sa kabalisahan. Hindi yun ang layunin ng Diyos, kaya iniligtas ni Kristo upang palayain mula sa hatol ng kasalanan. Matthew 18:28, ganito ang pagkakasabi. I'm sorry. Nais ng Panginoon na makalaya ka. So yun ang unang hakbang upang makalaya tayo sa kabalisahan,
Pakinggan natin ang panawagan ng Diyos. Huwag tayong gumawa ng sariling paraan. Ikalawa, pakinggan natin ang saklaw ng panawagan ng Diyos. Gaano ba kalawak ang kayang tanggapin ng Panginoon na kabalisahan? Sabi po sa ating teksto, ilagat ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan. Ano ibig sabihin ng lahat? Sa Griego po ay pas. Ang ibig sabihin ng pas, lahat. So walang pagkakaiba sa Tagalog at sa Griego. So pag sinabing lahat, bawat isa, bawat bagay, ano man ito, buong buo ay ating itapon sa Diyos. Hindi sinabi na ilagat ninyo ang kalahati ng inyong kabalisahan. Ang iilan sa inyong kabalisahan. Ang panawagan ng Panginoon nito, ang saklaw rito ay lahat ng inyong kabalisahan, bawat bahagi na nagpapahirap sa atin. Bawat isa, kahit ano, lahat. Sapagkat ang Diyos, hindi siya nasusobrahan kung ano yung ating itinatapon sa Kanya na nagpapahirap sa atin, nagpaparumi sa atin, sumisira sa ating espiritual na pamumuhay, nagpapahina sa atin, nagpapaunano ng ating pamumuhay espiritual. Lahat. Kaya niya itong tanggapin. Problema sa atin, hindi natin sinusuko lahat eh. Mayroon tayong tinatago. Na para bang sinasabi, hindi kaya ng Panginoon. Kaya ito. Ihabilin natin sa Kanyang lahat. Bakit po lahat-lahat ang hinihingi ng Diyos? Hindi kaunti. Bakit po? Dahil nais niyang makalaya ka. Nais ng Panginoong makalaya tayo, bawat isa sa atin. Ayaw niyang may naiiwang maliliit dito sa atin na tumutusok sa ating puso, kung minsan tumutusok sa ating isipan na nagpapahirap sa atin. Mas mahirap po ang dinudulot na kirot ng maliit kaysa sa malaki. Kaya nais ng Panginoon lahat. Huwag tayong mahiya na ibigay sa Kanya lahat ng kabalisahan. Ano mang kabalisahan natin, marahil sa relasyon. Relasyon natin sa ating mga anak, asawa, mga magulang, sa mga kapatiran, o di kayo sa trabaho. Masyadong mabigat na puso mo. Masyadong mabigat ang puso mo sa mga trabahador mo, sa mga empleyado mo. Huwag mo suluhin. Hindi mawawala ang problema sa mga trabahador. Pero pwede kang makalaya sa kabalisahan na nagpapahirap sa iyo. Sabi nga ng asawa ko Pa, hindi na mawawala yung sakit mo. Ibigay mo na sa Panginoon yung pagrereklamo mo. Tama naman, di ba? All I have to do is patience. Tiis. Hindi ako pababayaan ng Panginoon. Marahil sa negosyo, may kabalisan ka, marahil sa iyong nobyo. Paano ba ito? Gwapong-gwapo, mayaman, pero hindi Kristiyano. Pero mahal na mahal ko siya. Suko mo sa Panginoon. O di kaya sa relasyon mo sa Panginoon, meron kang nagawang kasalanan na nahiya kang i-confess sa Kanya o nahiya kang i-confess sa iyong mga mahal sa buhay. Marahil, nanlalamig ka sa iyong espiritualidad. Pinapakita mo lang na ikaw'y malakas dahil nandiyan ka present, but spiritually absent. So, anong dapat natin gawin? Anong paraan para tayo makalaya sa kabalisahan? Una, pakinggan natin ang panawagan ng Diyos. Pangalawa, pakinggan natin ang lawak ng panawagan ng Diyos lahat. At ikatlo, pakinggan natin ang pangako ng Diyos. Anong pangako ng Diyos sa ating teksto? Ang sabi po, ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat
mayroon pong pangako. Siya'y nagmamalasakit sa iyo. Bakit nananawagan ang Diyos na ating ilagak sa Kanya, ating itapon sa Kanya ang ating kabalisahan? Sapagkat siya po ay nagmamalasakit sa iyo. Akala mo walang nagmamalasakit sa iyo? Sa iyong problema? Sa iyong kabigatan? Marahil sa mga kaibigan mo, wala sila. Marahil mismong kamag-anak mo, wala sila. Marahil mismong kapatiran sa iglesia, wala sila. Pero kailanman hindi nawawala ang Panginoon. Nagmamalasakit siya sa kanyang larawan na nasa iyo. Ang larawan ng Diyos ay nakaukit sa atin, giniba ng kasalanan, pero nirestore niya ito sa pamagitan ng bagong kapanganakan at ang larawang ito ay larawan ni Kristo. Kaya hindi po yung tanggihan ng Panginoon o pabayaan ng Diyos ang larawan ng kanyang bugtong na anak na nasa atin. Mahalaga ka sa Kanya. Kinamatayan ka ng kanyang bugtong anak. So paano ka magkakaroon ng lakas na loob para itapon natin ang ating kabalisanan din natin kailangan? Unang-una, ating alalahanin paano tayo naging anak ng Diyos. Paano tayo binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos? Wala, simple lang. John 1:12. Siya na tumanggap dahil sumampalataya sa Kanya ay binigyan ng karapatan na maging anak. So magkaroon tayo at mamuhay tayo sa panampalataya daily. Galatians 2:20, hindi na tayo may-ari sa ating sarili, kundi si Kristo. At ang sarili natin ngayon ay pinamumuhay, dapat natin ipamuhay sa pananampalataya. Anong pananampalataya? Na tayo kinamatayan ni Kristo, na tayo anak ng Diyos, na tayo mayroong karapatan bilang anak. Yun yung pananampalataya natin. At iyan na hindi mawawala. So yung ikatlo, para tayo makalaya sa kabalisahan, pakinggan ang panawagan ng Diyos. Pakinggan ang lawak ng panawagan ng Diyos. Pakinggan ang pangako ng panawagan ng Diyos. And lastly, pangapat, pakinggan ang bunga ng panawagan ng Diyos. Ano po yung bunga? Basahin nating buo ang ating teksto. Ganito ang sabi, ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat Siya'y nagmamalasakit sa inyo. Anong kasunod? Walang sinabing pangako. Pero it was implied na kapag ibinigay natin ang lahat, alam natin, mayroon siyang magandang kasagutan. Wala man dito, pero kung babalikan natin ang ating pinag-aralan last Wednesday, sa lahat ng kabalisahan, kung mayroon kang problema, trabaho, pamilya, ano pa man, karamdaman, anong solusyon sa Matthew 6? Seek first the kingdom of God and His righteousness. Yun din yun dito eh. Ilagak natin sa Diyos. Paano natin ilalagak? Kailangan pumunta tayo sa Diyos. At ang Diyos ay nasa iglesia. Ang Diyos din ay sumasa lahat. Anytime we can call unto Him. Pero mayroon siyang itinakdang lugar na kung saan tayong lahat ay Kanyang kinakatagpo sapagkat tayo yung Kanyang katawan. Kung nasaan ang katawan, nandun ang ulo. Kaya hindi tayo maaaring mawala sa ating pagsamba, sa ating prayer meeting, sa iba nating pagtitipon na nakasentro ang salita ng Diyos, ang panalangin, ang pagbabasa ng salita. Wala man dito yung pangako, mga kapatid, pero inihayag ito na isang taong nakaranas ng matinding kabalisahan sa buhay, nang siya po ay mabuksan at binigyan ng kasagutan, siya po'y naghayag ng kanyang kabigatan. Alam niyo kung sino yan? Si Pablo. So ano yung patutuo niya? Philippians chapter 4 verse 6. Ganito po ang sabi. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay.
kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo na may pagpapasalamat ay ipaalam ninyo ang inyong kahilingan sa Diyos. There it is. Ipaalam, meaning, cast all your cares upon Him, for He cares for you. Then verse 7, at ang kapayapaan ng Diyos na hindi maabot ng pag-iisip, ang mag-iingat ng inyong mga puso at mga pag-iisip kay Kristo. Siya yung nagbigay ng kanyang buhay sa atin, sapagkat napakagulo ng buhay natin. Tayo po'y halos sinusunog ng kabayaran ng kasalanan sa impyerno. Pero siya ang namatay para sa atin upang tayo matubo sa sumpang ito. Then verse 8, kauli-ulihan mga kapatid, anumang bagay na totoo, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na kapuri-puri, kung mayroong anumang kagalingan at kung may anumang nararapat papurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Yan po yung katwiran, mga kapatid. Paghanap natin ng kaharian ng Diyos, pinapakinggan natin, inuunawa natin ang kanyang salita at ang kanyang salita nagtuturo sa atin kung anong nararapat na pamuhay para tayo po'y makapamuhay sa katwiran. Napakaganda po, di po ba? So anong dapat mong gawin? Anong unang dapat gawin? Ayon dito sa teksto na Philippians 4:6, manalangin. Manalangin tayo na may tiwala at hayaan ng Diyos ang kumilos sa ating sitwasyon. Kaya nga sinabi ni Mama, kahit anong gawin mo pa, hindi na mawawala yung karamdaman mo. Ipagkatiwala mo sa Panginoon, hayaan natin ng Panginoon ang gumawa sa iyo. Maraming nakatingin dyan ng mga kapatiran. Hindi ka pababayaan. Nakatingin ng iyong mga anak. Hayaan mong ang Diyos kumilo sa kanila. Ipasa Diyos mo lahat ng iyong kabigatan. Totoo naman. Totoo naman. So anong pahiwatig nito sa atin, mga kapatid? Ang Diyos ay nananawagan sa atin. Hirap din ang Panginoong tumitingin sa atin na umiyak ang puso natin sa kabigatan ng ating mga kabalisahan. Ipasa natin sa Kanya. Dinggin natin ang Kanyang panawagan. At ibigay natin lahat sapagkat saklaw niya lahat kalitliitan, kaya niya nang tanggapin. At may pangako siya sa iyo, hindi ka magsisisi. Naranasan ito ni Pablo. Naranasan ito ni Pablo. So dapat natin pakatandaan, lumapit tayo sa Kanya araw-araw. Andyan siya. At lumapit tayo sa Kanya sa lahat ng ating pagtitipon. Nandun siya. Amen? Tayo manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa inyong mga salita. Muli, ang salita ninyo, Panginoon, ay kagalingan ng aming mga kaluluwa. Tinuturuan nyo kami, Ama, paano namin pagtagumpayan anuman pong mga bagay na nagpapahirap sa aming pong espiritualidad na buhay bilang mga anak ninyo. Salamat po na nandiyan ka, na handang sumalo sa pagtapon namin ng kabalisahan na hindi namin kailangan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.